Tulog agad yung aso. Sana all. Umiga lang siya, tas tulog na siya. Anyway, so let's continue our discussion. Chapter 7 na tayo. Okay. So, benzene and its derivatives. No? So, hindi nyo alam na marami nito sa paligid natin. No? So, benzene and its derivatives, generally known as aromatic compounds, they are everywhere. Sa proteins ninyo, sa katawan ninyo, meron yan. Sa mga delata, meron din yan, no? Punta kayo sa CR, yung albatross doon, meron yan. Punta kayo sa cabinet, buksan nyo, pag amoy mothball, meron ding benzene compounds doon. So, ano ba yung mga compounds na yan? Anong ginagawa nila sa buhay at ano yung mga possible implication nila sa health natin, no? So, let's discuss on that, no? So, generally speaking, all the compounds that contains the benzene structure are called the aromatic compound. Ano yung aromatic compound? From the word itself, it suggests that they have aroma. Okay? So, ibig sabihin, smelly sila. Either mabango, pungent, or basta may amoy lang, no? For example, pag nagluluto kayo ng karne, di ba may naamoy kayong aroma, no? Some of those compounds that produces the aroma ay may benzene. Okay? Meron ding, for example, yung albatross, di ba? Mabango siya, di ba? So, yung compound na yon, medyo mabango yon because of the aromatic compound that is also present there. Yung naphthalene, mothball, no? Yung nasa cabinet, para mawala yung ipis, may aromatic compound din yun. Di ba? May smell siya. No? Medyo matapang yung smell niya. So, ibig sabihin, generally speaking, our aromatic compounds have aroma. Kaya nga aromatic tawag sa kanila yun. No? So, yun. Although not all ha, mostly lang ng ginagamit sa paligid natin. So, when we say aromatic compounds, they are compounds na medyo may smell and they are composed of hydrocarbons that contains benzene-like structures. No? So, ano po yung benzene? So, ibig sabihin, ang ating aromatic compounds ay binubuo ng mga molecules na ganito yung itsura. Yan. Para siyang cyclohexane, tapos may double bonds na alternating. May double bond, wala. May double bond, wala. May double bond, wala. Okay? So, this is your benzene. Na? Isa siyang parang cyclohexane, pero ang double bonds ay alternating. Tatlong double bonds na skip-skip. No? So, ang tawag dyan ay benzene. The structure of benzene was theorized, no? Conceptualized by the man named August Kekule. No, nananaginip si Kekule around 1872. Weird, no? So, nananaginip siya. In that dream, nakita niya yung isang serpent. So, yung ahas daw na yon, naisip niya na kinagat ng ahas yung buntot niya. So, imagine niyo, yung ahas, kinagat niya yung buntot niya. Ano yung itsura nun? Ring. Nakapa-circle. Okay? So, sabi ni Kekule, pagkagising niya, baka mayroong organic compounds na nakaring ang structure. And then eventually, napatunayan nga na there are organic compounds na nakaring yung structure. One prominent example is the benzene. Okay? So, ganun lang. Nalaginip lang siya. Then eventually, may ganung molecule. Benzene. Okay? So, bago tayo pumunta sa mismong benzene, discuss muna natin yung mga iba't ibang kaganapan ng aromatic compounds. No? So, aromatic compounds are also called arenes. Ang aso ko nagkakalkal. So, aromatic compounds are also called arenes. No? So, R meaning aromatic, in kasi may double bond. No? Teka lang. Hoy, atsi. Bas ka muna. Ay. Ayan. Kulit na eh. Okay. So, arene ang general term then for aromatic compounds. No? So, ano naman yan? Pwede ipagpalit-palitin. Okay. So, yan. So, R meaning aromatic, in meaning may mga double bonds na alternating. Okay. So, ngayon, saan natin nakikita yung aromatic compounds? No? So, punta tayo sa ilang examples natin. So,
So, teka lang. Halongkatin ko lang yung PowerPoint. Okay, so dito makikita yung mga aromatics sa buhay natin, no? So, yung ating proteins sa katawan, meron tayong proteins, 'di ba? At yung proteins na yun ay gawa sa mga amino acids, no? So, yung mga amino acids na yun, mayroong mga benzene rings doon. So, therefore, sila ay aromatic compounds, no? So, some of the essential amino acids na may benzene ring or aromatics ay ang tryptophan, tyrosine, at phenylalanine, no? Ito yung phenylalanine, ito yung tyrosine, ito yung tryptophan, no? So, these amino acids are essential. So, ayun, vital sila sa structure ng ating muscles, no? Mga kung ano-ano mang protein sa katawan, no? Et cetera, et cetera. So, yan, may ganyan sa katawan natin. Tapos, may aromatic compounds din tayo sa fruits and vegetables. Yung color nila, they can be attributed sa presence ng aromatic compounds called the polyphenols and the flavonoids. So, these two compounds contain benzene-like structures. Ito may benzene dyan, ito may benzene doon. So, aromatic sila, no? So, the color of your fruits, the smell of your fruits and vegetables, they can be attributed uh, to the presence of aromatic compounds. No? So, yan. So, ngayon, punta tayo. So, parang ang good ng reputation ng benzene, no? Kasi good siya in a sense na meron tayo sa katawan yan, tapos parang meron din yan sa fruits. So, parang okay naman siya, di ba? Okay. So, just like any other chemicals, may good side siya and may bad side din. Ngayon, discuss natin yung bad side ng aromatic compounds, no? So, we will do that by going into uh, the topic about benzene, no? So, punta tayo sa structure ng benzene. Okay? So, this is the structure of benzene. Siya ay 6-carbon ring with alternating double bonds, no? Yung ating discussion on the hybridization, ano yung meaning kapag may double bonds? Ang hybridization ng carbon ay sp2 hybridized, di ba? Kapag puro single bond, sp3 hybridized. Pag may double bond, sp2 hybridized. Pag triple bond, sp hybridized, no? So ngayon, meron akong molecular model dito, no? So ito yung molecular model, ito yung benzene. Okay? So, ito yung benzene natin. I have 6 carbon ring here. Ayan. Tapos, meron tayong alternating double bond. May double bond, may double bond, may double bond. Tapos, in between them, may mga single bonds. Sabi natin, kapag may double bond yung carbon, that is sp2 hybridized. sp2 hybridized, sp2 hybridized, this one, that one, that one, that one, lahat sila sp2 hybridized. Ngayon, let's talk about the geometry of the sp2 hybridized carbon. Kung titignan natin, let's focus on this carbon. Ilang atoms ang nasa paligid niya? Ilang atoms ang connected sa atom na to? Since this is sp2 hybridized, ilang atoms yung nakakabit sa kanya? Bilangin natin. 1, 2, 3. So, these 3 atoms are connected to this central atom. Okay? So, exclude ko lang yung iba. So, ayan. So, yan yung 3 atoms. Ay, ang hirap naman. So, ayan yung 3 atoms connected to this sp2 hybridized carbon. Kung babalikan natin yung discussion ng molecular geometry, ano meron sa molecular geometry? Di ba may mga codes tayo? Okay? Central atom, letter A. Terminal atoms, X. Pwede ring E. So, hulaan nyo ano yung code natin para dito. For a central atom with 3 terminal atoms. A, X3 or AE3. Okay? Isang central atom, letter A, 3 terminal atom, E3 or X3. Ito yung question.
Ano yung geometry kapag ganun yung code natin, AX3? Ang geometry ng molecule na yon, kapag may tatlong bonding pair siya, ano geometry nun? Yun ay trigonal planar. So, ibig sabihin, ang itsura niyan ay triangle na flat. Okay? Makikita nyo naman yung triangle. Triangle yan. Obvious naman, di ba? Tapos, flat yan. Pag sideways ko, di ba, flat siya. Okay? So, that means, the benzene ring is flat na triangle dito. Flat na triangle yan. Flat na triangle dito yan. Flat na triangle dito yan. And so on and so forth. No? Ibig sabihin, it is composed of flat triangles. No? 5 flat triangles. So, all in all, ano kaya yung magiging itsura ng benzene structure? So, since puro flat na triangle to, ibig sabihin, yung benzene ay flat din. Okay? So, yung benzene ay flat din because all the carbons are sp2 hybridized. All the carbons has a trigonal planar geometry. So, puro trigonal planar yan. So, pag tinapat natin yan sideways, flat yan. Okay? The flatness of this molecule makes this compound, etong benzene, carcinogenic. No? Ano meaning kapag carcinogenic? Nakaka-cancer. Ibig sabihin, nakahawak na ako ng cancerous na bagay kasi hawak ko to, no? Parang ganun, no? So, this molecule in itself is cancerous. However, kung mapapansin nyo sa ating amino acid, kapag siya ay may mga substituent, pag may mga nakadugtong sa kanya, hindi siya cancerous. Pero, yung benzene ring in itself ay cancerous. Pag may mga katabi siya, hindi na masyado. Pero pag siya lang mismo, cancerous to. So ngayon, punta tayo sa reason kung bakit cancerous ang benzene. Okay? Yung benzene mismo yung topic natin. O, punta tayo sa cell. Mag-biology muna tayo. Actually, biochemistry to. No? So, mag-biochem tayo. So, this is our DNA. And as we see, our DNA is a double helix, no? Alpha helix yan. So, ito yung isang strand ng DNA. Ito yung isa pang strand. We have the leading strand and the lagging strand, no? And then, kung makikita nyo, di ba may certain gaps? Ito, may gap to, may gap yon. Okay? So, the double strand of your DNA is actually held by hydrogen bonding. Yung side ng DNA na to, connected yan with this other side by hydrogen bonding. Okay? Kasi may mga hydrogen bond sa gitna, kaya magkadikit yan. So, important yung hydrogen bonding, ha? So, yun. Tapos, isipin nyo rin, di ba may mga gaps, no? Ayan. Nakalimutan ko yung tawag, pero feel ko grooves tawag doon. May mga gaps in between the nucleotide bases of your DNA, no? So, anong molecule yung dinidiscuss natin kanina na flat? Benzene. So, imagine nyo, itong mouse pointer ko ay benzene. So, kunwari nakalanghap kayo ng maraming benzene o kaya lumaklak kayo ng benzene. Tapos pumasok yan sa cells natin, di ba? Lahat naman ng ating mga kinakain napupunta sa cells natin. Yung sugars, napupunta yan sa cell para maging ATP, para maging energy, no? So, ganun din yung mga ibang compounds. Kunwari, may benzene ka, nalanghap, or nalunok, no? Yung benzene compounds na yon, they can go sa ating cells. Eventually, pwede siya pumasok sa nucleus ng cell, no? Pag pumasok yan sa nucleus ng cell, ito na yung mouse pointer ko, ito yung benzene. Kunwari, ayan yung DNA mo. Tapos itong benzene na to, yung mouse pointer, umipit siya sa gitna. Ito, kwento to sa akin ng biochem prof ko, no? Naniniwala naman ako dun eh. Okay? So, ito benzene ring yan, umipit siya sa gitna. So, ano yung implication niyan? Ganito yung problema. What if magkaroon tayo ng transcription, no, ng DNA? Gagawa tayo ng mRNA, no, para makagawa ng proteins. Okay? So, ito yung DNA natin, o pwede rin replication ng DNA. Tapos may nakasingit doon na benzene.
So, ano nangyayari? Kapag replication, transcription process, ang unang step, yung ating DNA, mahati into two strands, no? Paghihiwalayin yan ng helicase, DNA helicase. Mag-split yung double strand na yan into two single strands. Tapos dun yung kokopyahin, yung template para sa mRNA. Okay? So, ganun yung mangyari. Mag-split yan. May benzene na nakaipit dito sa side na to. Isipin nyo, binabasa ng protein itong side na to, tapos natamaan niya yung benzene. Okay. So, ano yung possible effect nun? Pwedeng mag-produce siya ng maling nucleotide, maling codon, no? So, kunwari, ayan, bigla niya natamaan, uy, may benzene. Baka i-interpret niya as ibang nucleotide yon or ibang codon ang ibigay niya doon, no? So, ano mangyayari? So, kapag nagkamali siya ng nucleotide, nagkamali siya ng basa, ibang codon yung nabigay niya, ano pwede mangyari? Kapag yung mRNA na may maling template, pumasok sa ribosome, ginawa ng proteins yon, ano mangyayari? Yung protein na na-produce ay mali din. Kasi mali yung template eh. Mali yon dahil sa sumingit na benzene dito. So, yung maling protein na yon, yung maling sequence ng protein, may detrimental effect yon. Bigyan ko kayo ng isang example. Yung COVID-19, yung current version niya ay may mutation. By the way, kapag nagbabago yung template ng ating mRNA, nagkakamali yung sequence ng protein, tawag doon ay mutation. Okay. So yung COVID-19, may mutation na nangyari sa kanya. So nagpalit yung amino acid sequence from, I think that's glycine, naging valine ata, no? Nakalimutan ko yung balita. D to G. Ano ba yung D? Aspartic acid, no? So, yan. So, yung aspartic acid naging glycine, no? So, yun pala. Hindi siya G to V. So, yun. So, yung aspartic acid sa amino sequence ng COVID-19 naging glycine. Ano yung naging effect nun? Ang effect nun ay ang COVID-19 naging super infectious. Okay? So, ang effect ng isang sequence na nabago ay mas makalat na COVID-19. Mas dumami yung spikes niya, therefore, mas infectious. Kaya ang mapapansin nyo, nagkaroon tayo ng sudden surges sa COVID cases, not only here in the Philippines, but also abroad because of that mutation. Di ba nung una, parang mild-mild lang. Tapos because of that mutation, nag-peak uli yung records natin, no? So, nakita yung mutation na yon around, March, April, May, 'di ba? Parang hindi natin dama sa Pilipinas, no? Kasi ongoing pa rin yung pagtaas, no? Pero sa ibang bansa, kitang-kita yung peak by the time na na-discover yung mutation na yun. So, ano mapapansin natin? Kapag mali yung sequence, may effect siya sa structure ng protein, sa structure ng virus ng COVID-19. As a result, may epekto siya sa entirety ng molecule, no? Ng virus, no? So, malaki epekto niya. So, ganun din sa maling protein sa katawan natin. Kunwari, di ba nga, mali yung sequence na nagawa dito, mali yung protein na na-produce. Ang mangyayari, yung mutated proteins na yon, pwede sila mag-cause ng harm, no? Pwedeng mag-produce pa sila ng mga maling DNA or mali-mali na yung mga proteins na ma-produce. So, ano mangyayari? Pwede kang magkaroon ng malignant na cancer, no? Yung sandamukal na yung mga maling proteins sa katawan mo, nagkukumpul-kumpul yon, tapos pag dumami yon, cancer na talaga yon, no? Pwedeng malignant, pwedeng hindi malignant, no? Pag malignant yung behave lang. Pero pag hindi malignant yan, matindi yan. Kumakalat talaga yan na malupit, no? So, ganun yung nangyayari dito, no? So, imagine nyo, yung isang benzene ring lang na yon, yung hawak ko kanina, maipit lang yan dito sa double strand mo. Malaki effect niyan. So, that can cause cancer. And legit yon, no? Okay? So, yan. Kaya yung benzene ring in itself, itong hawak ko, this benzene ring is
carcinogen. Matindi yung effect na ito, domino effect to. Pag pumasok to sa DNA mo, yari ka. Kaya, as much as possible, iwasan nyo yung benzene. Pero baka isipin nyo, sir, paano po yung mga prutas? Paano po yung aking protein sa katawan? May benzene ring sila. Tulad nga ng sabi ko kanina, yung benzene ring lang na mag-isa, ito yung cancerous. Pero kapag may mga substituent siya, may mga katabi siya, hindi na siya cancerous, no? Hindi na siya ganun ka-dangerous, no? So, ayan. For example, ito mga flavonoids, polyphenols sa katawan natin, hindi na yan mga dangerous, no? Healthy na yung mga yan. Ito mga tyrosine, tryptophan, phenylalanine, yung mga amino acids na yan, healthy yung mga yan, no? Okay? Ano pa yung typical phenomena na nangyayari sa atin? Kunwari, nagluluto ka ng karne, sangyupsal, no? Pag nagsasangyupsal, ako kasi, pag ako naglagay ng karne, nakakalimutan ko, tapos mamaya sunog na pala, no? Pag may sunog na karne, dun sa niluluto nyo sa sangyup, yung itim-itim doon, huwag nyo kainin yon. Anong alam nyo kung bakit bawal kainin yon? Kasi pwede yung mag-cause ng colon cancer. Bakit? Ito kasi, yung mga itim-itim daw na yon ay maraming benzene rings doon. Okay? Maraming benzene compounds doon. Saan po nanggaling yung mga benzene compounds doon sa mga itim-itim na yon? Tingin kayo dito, amino acids. Di ba ito yung nasa protein? Ang karne ay protein in itself. Ibig sabihin, kapag na-overcook yung proteins, pwede ang mangyari, yung mga benzene ring magkumpol-kumpol. Okay? Ano mangyari kapag sama-sama yung benzene ring? Toxic, no? So, pwede kang magka-cancer talaga, no? That's why kapag kayo kumakain ng mga karne, let's say samgyeopsal or typical barbecue sa kanto, wag yun sunog na sunog. Kasi yung itim na yon, they contain many benzene rings, no? Maraming benzene rings doon. And what we know about benzene rings, they can induce cancer. Okay? Specifically colon cancer for this case, no? Marami nang namatay sa colon cancer. One prominent example would be Cory Aquino, namatay sa colon cancer, no? Hindi ko alam kung kumakain siya ng barbecue, no? Pero basta ganun, delikado 'yan, no? So, wag niyo na gagawin, no? So kapag may sunog na karne sa sangyup, set aside, no? You can spread it sa friends niyo kasi 'yun, it can cause cancer, no? Mamaya marami pa akong mga side kwento na related din sa health natin, no? Na you can tell your friends, no, or your family, no. So yun, ano yung mga takeaways natin dito? Number 1, ang benzene ring in itself ay cancerous. Pwede yan umipit sa DNA nyo. Tapos ano pa, yung ating karne, since they are composed of amino acid with benzene ring, kapag na-overcook yan, pwede na magsama-sama yung mga benzene ring dun sa mga itim-itim na packets ng sunog na karne. Kaya ano ginagawa kapag may itim at sunog na part ng karne? Tanggalin nyo yon. Okay? So, wag nyo kainin masyado. Delikado yon. Okay? So, nag-accumulate yun sa ating katawan, sa ating large intestine, sa colon. Yun. Doon yung magkakos ng colon cancer. Okay? So, ngayon, marami pa akong kwento about benzene. Okay? So, focus muna tayo sa structure ng benzene. Okay? What we know about benzene is that the double bonds are alternating. Okay? Alternating ang double bonds, no? Ano yung alam natin about electrons? Mga alternating double bonds sa Lewis structure, no? Chapter 3. Alam ko medyo nakalimutan nyo na siguro. Pero we discussed before yung concept ng resonance, no? Ano meron sa resonance? Sabi natin sa resonance, yung ating electrons, they can travel from one atom to another atom. They can travel along the bonds in your molecule. The same is true for benzene. Kung mapapansin nyo, lahat naman ng carbons dito ay sp2 hybridized. That means, the electrons can travel from this part of the molecule paikot. No?
So, ito yung isang example. For example, ito yung structure ng benzene. Andito yung double bond, andon, pati andito. Those double bonds can actually travel from here papunta sa kabilang side. So, kunwari, itong double bond nalipat dito. Ang consequence nun, ang ibang double bond lilipat din sa adjacent bonds, no? So, magiging ganito yon. So, instead na nandito yung, andito yung mga double bonds, ando na sila sa new positions nila. So, yun yung resonance, no? That the electrons can travel across the molecule along the bonds, no? So, pwede sila umikot-ikot sa buong molecule. So, ano pa yung alam natin about resonance? Pag may resonance structure, sabi natin, stable iyon. Bakit nagiging stable ang molecule kapag may resonance? Number one reason is that the electron density is scattered throughout the molecule. Equal yung distribution ng electron. So, ibig sabihin may balance talaga. Hence, stable ang molecule ng benzene. So, for that reason, yung ating benzene, it doesn't behave like the usual alkene. Okay? Kaya nga separate topic to, no? Hindi siya kasama sa alkenes. Yes, may double bond siya, pero hindi siya nagbe-behave like alkene. Bakit? Kasi ang benzene, ito ay may special stability because of its structure. Okay? So, special yung stability ng mga carbons dyan, no? Ng molecule in itself. That's why it doesn't behave like an alkene. No? So, ibig sabihin, yung reactions ng benzene is different to alkenes. 'Di ba? For example, ito nasa quiz nyo to. This is your alkene. This is 2-butene, no? Pag nireact natin yan with hydrobromic acid, it will produce 2-bromobutane, no? So, baka isipin nyo, ay sir, may double bond yan. Baka ganito din dyan, no? Wala na, nagulo na yung drawing ko. Baka isipin nyo, ay sir, baka pwede to. Baka pwede po yan. Sa tingin nyo, pwede? Siguro pwede. Pero in reality, hindi yan nangyayari. This doesn't happen. No? Kasi nga, sabi natin, yung benzene ay stable. Special yung stability niya. So, it will not behave the same way as other alkenes. No? Kaya nga, another topic to sa OrgChem. No? Hiwalay siyang topic. No? Yun. So, may special stability siya. Therefore, may special reactions din siyang pinupuntahan, no? Special yung mga reagents na ginagamit for the reactions of benzene. Okay? So we will discover more of those sa Friday. Okay? Anyway, so yun lang naman yung introductory part ko sa benzene. Ano yung mga kailangan natin makuha dito? The concept of benzene was devised or conceptualized by Kekulé sa panaginip niya. Sa panaginipan niya may ahas, kinagat yung buntot niya, naka-form ng ring. So, sabi niya, may molecule na naka-form din ng ring, yung benzene. So, naka-ring yan. So, benzene is a structure. Ito yung smallest unit ng aromatic compounds. All aromatic compounds contain one or more benzene na structures. No? Kailangan meron ito. So, ito yung simplest unit of all the aromatic compounds. Malawak yung aromatic compounds, ha? Meron sa prutas, meron sa gulay, meron sa proteins natin, meron sa ating ayun, sa proteins nga, no, etc. etc. So, yun, malaki yung niya, applications, no. So, etong molecule ng benzene, delikado to. However, pag may mga substituent siya, nababawasan yung pagiging carcinogen niya, nababawasan. Okay? So, mamaya may mga other examples pa akong pwedeng i-share, no? Okay, so yan. Ano pa alam natin? That the carbons for benzene ay sp2 hybridized. That means the double bonds ay meron double bonds na. Tapos the geometry of carbon is trigonal planar. So imagine nyo, lahat yan trigonal planar. So the entire molecule ng benzene ay flat. Okay? That flatness
yung flatness ng benzene, yun yung possible reason then why it is carcinogen. No? So, yan. Actually, marami pang dinidiscover about this. No? What else? Because of the alternating double bonds, ang ating benzene ay may resonance. So, stable yan. No? By the way, we can represent benzene in this manner. Tatlong ways. Pwedeng ganyan, pwedeng ganito. So, these two structures are equivalent. Baka isipin nyo, ay, sir, iba to dito. Hindi, parehas lang yan. Ano lang pinagkaiba? Yung position ng double bonds. Regardless, sa position ng double bonds, yan lahat ay parehas lang. Parehas lang yan, dalawang yan. Alam natin kasi nagro-rotate yung electrons, di ba? Nagro-rotate yung double bonds ng benzene. So, ito at ito ay acceptable. Sa Google, may makikita kayong mga ganito, especially sa mga old textbook. Isa siyang hexagon na may circle sa gitna. Pag hexagon lang, cyclohexane yon. Pag may circle sa gitna, benzene yon. Ano yung meaning ng circle sa gitna? Alam natin na yung ating electrons ay umiikot-ikot. Nagme-merry-go-round sila sa ring. So, para ipakita yung pag-ikot na yon, ginawa na lang nilang circle. Okay? So, itong tatlong to, ito yung mga representations for benzene. However, we do not use this. No? Ito, nung unang panahon pa to. Mga lumang textbook, ginagamit tong circle na to. Pero nowadays, we don't use this. No? We use this na lang. Kasi mas better to. Okay? So, ganun. So, yun lang. Ngayon, let's proceed with the nomenclature of benzene. No? So, I don't know if na-discuss na to sa lecture, pero di-discuss ko rin ulit. No? As a refresher, or kung ngayon pa lang ito ma-discuss, edi, ayan. So, welcome sa nomenclature. Kasi sasama ko to sa quiz natin. Okay? 2 attempts naman, kaya kaya nyo yan. So, yun sinend ko sa inyo, dyan sa chat box natin. Yan yung summary ng nomenclature. Okay? So, yan yung pupuntahan natin. Ngayon. Hmm, 100% na pala to. Okay, so let's talk about the nomenclature of benzene. Just like any other organic compound, such as hydrocarbons, the nomenclature for benzene is similar. Similar, but not the same. Similar lang. Okay? So, yan. So, in naming your benzene with substituents, again, yung mga substituents yung nakakabit sa ring, no? So, may tatlong uri kasi ng benzene depending on the number of substituent. We can have a monosubstituted benzene, a disubstituted benzene, and a polysubstituted benzene. Okay? So, kapag monosubstituted, isang substituent, isa lang yung nakakabit. Pag disubstituted, dalawa yung nakakabit. Pag polysubstituted, 3 pataas, no, ang nakakabit. So, yan. So, kada type ng benzene may corresponding method sa pag-name. Okay? So, yung isang naming for one molecule, may tatlong subtopics pa siya, no? Kaya sinend ko sa inyo ito kasi ito na yung summary, no? So, yan. Para matulungan ko kayo sa pagre-review nyo. No? Right, so punta tayo sa monosubstituted benzene. These are benzenes with one substituent only. So, in naming your benzene na may isang substituent, usual pa rin naman, just like any other hydrocarbons, you name the substituent followed by the parent chain. For example, we have this molecule. Ang parent chain natin, benzene. Okay? So, let's have this, no? So, this is a benzene ring. Meron siyang substituent na 2 carbons. Ano kapag 2 carbons? Eth, di ba? Eth. And since substituent yan, il ang suffix ng eth, no? So, ethyl. Plus the parent name, benzene. Ethyl, benzene. Okay? So, ganun lang. O, ito. Kung titignan natin, may letter V siya na substituent. Di ba? May mga codes tayo last time. Pag letter V, isopropyl. Pag paan ng manok, letter W, tert butyl, di ba? Okay, so ito letter V to this time. So kapag letter V, this is isopropyl substituent
plus the parent name, benzene. Isopropyl benzene. Easy lang, no? Easy lang talaga. So let's proceed with some more examples. So let's have this molecule here. Kayo naman, ano pangalan yan? Anyone? Comment nyo na lang sa back chat natin. Ano pangalan ng molecule na yan? Baka nakalimutan nyo na yung hydrocarbons, ha? Dali. Sobra ng isang carbon. Ito lang yung carbon. 1, 2, 3. Tatlong carbon lang. So, kapag tatlong carbon, ano pangalan nun? Yun ay propyl benzene. Okay? So, propyl benzene yan. Sa tatlong carbons plus the benzene, parent chain. So, siya ay propyl benzene. Oops. Okay? So, yun yung pangalan niya. You just name the substituent plus the word benzene. Okay? So, this is propyl benzene. 1, 2, 3. Propyl plus benzene. Okay? About this one. May common name to. And it starts with letter S plus the word benzene. Ano kaya yung letter S na yan? Ano pangalan ng substituent na to na nag-uumpisa sa letter S? Baka nakalimutan nyo na talaga, Dali, any guess? Siya lang naman yung letter S. Nag-iisang letter S siya. Sec-butyl. Okay. So, this is sec-butyl benzene. So, ito ang sec-butyl. Ito yung pangalan ng substituent, sec-butyl plus the parent chain benzene. So, ganun lang ang naming. Kailangan, pangalanan mo yung substituent plus the word benzene. Parang ano lang din, hydrocarbons, diba? Let's say, isopropyl hexane. Diba? May mga ganun-ganun tayo. This time, ganun din naman. Same lang. Okay? So, propyl benzene, may propyl ka connected to your parent chain benzene. Sec-butyl, ibig sabihin may sec-butyl attached to your benzene. So, ganun lang. Kung nakalimutan nyo, recall natin yung mga common names ng substituents. Pag letter V, yan ay isopropyl. Recall natin, Pag letter V, isopropyl, yung R yung parent chain, Pag ganito ang itsura, letter V na extended, yan ay isobutyl. Okay? So, parang letter V siya. Extended nga lang ng isang carbon. So, isobutyl yan. Pag ito, nilipat mo dito, pag yan, nilipat mo yan doon, ang pangalan yan ay sec-butyl. Okay? So, yan. Pag itong carbon na to, nilipat mo dito sa carbon, malapit sa parent chain, yan ay sec-butyl. And lastly, yung iconic pa ng manok, yan ay tert-butyl. Ito, hindi nyo dapat makalimutan yan. Siya lang naman yung iconic. So, yan. So, yan yung ating mga common substituent, common name ng mga substituents. You still have to be familiar with them. Kaya nga sabi ko sa inyo last time, mag-index card kayo. Para every lesson kasi sa OrgChem ay
nagagamit yung previous lesson. No? So, chain kasi itong topics na to. Kung ano yung diniscuss natin last time, gagamitin natin until now. Okay? So, kailangan kabisado nyo pa rin itong mga to. So, yun lang. Yun lang yung ano natin. Quick review. Okay? So, anyway. Ito, ang pangalan na itong nasa baba na to. Obvious naman. Paanong manok yan? So, ano yan? Tert, butyl, benzene. Okay? So, ganun lang. You should be familiar with the substituents, common name. No? Kasi gagamitin mo pa rin sila until now. Okay? So, ganun lang po. Let's have some few examples. What if halogen naman yung nakakabit? Pag halogen ang nakakabit, hindi siya il. Kasi ang il na suffix, ito ay for alkyl groups, no? Ano yung alkyl groups? Yung mga substituent na puro carbon. Doon lang ginagamit yung il. Pero kapag yan ay halogen, hindi il yan. Ano yung ginagamit kapag ang substituent mo ay halogen? O, no? So for example, chloro, fluoro, bromo, iodo, ano pa ba? FClBrI. Ayan. So, yan yung mga common na halogens na substituents. So, yan yung idudugtong mo. Chloro, fluoro, bromo, iodo. Hindi chloryl, fluoryl, bromyl, iodil, no? Hindi ganun. Mali yan. Okay? So, kung ano yung rules natin sa alkanes, alkenes, alkynes, ganun pa rin naman ngayon, no? So, this one, itong nasa taas, ang substituent niya ay chlorine. So, ang pangalan niya ay chlorobenzene. Itong nasa baba, ang kanyang pangalan ay iodobenzene. Okay? So, ganun lang yung naming. Kapag may isang substituent, pangalanan mo yung substituent plus the word benzene. So, easy lang, no? Easy lang naman. Okay? Burahin ko na to. So ngayon, punta tayo dito sa baba. Mayroong kasing substituents that will give your benzene its common name. Okay? May mga certain substituent na magbibigay sa iyong molecule ng common name. And kailangan natin to kabisaduhin. Okay? So the following are to be memorized. Kaya nga sinend ko sa inyo para pwede nyo tignan. So, isa-isahin natin yung mga substituent na magbibigay ng common name sa benzene, sa entire molecule. Okay, so let's begin with this one. This is methylbenzene. Methylbenzene to kasi may isang carbon doon plus the word benzene. Methylbenzene. However, yung methylbenzene, hindi yan ginagamit. Although tama yung name. Bakit hindi siya ginagamit? Kasi nga may common name. Ang common name niya ay toluene. Nasaan ang toluene? Nasa marker. Diba yung, pag naamoy nyo yung marker, may smell siya, diba? Aromatic compound kasi yun. No? So may mga benzene ring sa marker, kaya wag nyo sisinghotin. No? Although mabango. Nakatemp. Pero wag nyo singhotin masyado. Delikado. Okay? So methylbenzene to. Correct yun. Pero ang common name niya ay toluene. So kabisaduhin nyo na lang na ang itsura ng molecule na to ay, ang pangalan niya ay toluene. Okay? So methylbenzene, toluene. Kabisaduhin nyo ha. Let's have the next one. Phenol. Ang phenol ay alcohol ng benzene. Pag sinabi nating alcohol, may OH. Okay? Ang pangalan ng molecule na to, benzyl alcohol. OH. Alcohol. Pero instead of naming it that way, benzene alcohol, ang papangalan na lang natin ay phenol. Para mabilis, no? So kung ito nasa marker, ang phenol, nasan kaya? Minsan, nasa skincare products natin to. Tapos may isang version pa ng phenol na dalawa naman yung OH. Ketone naman version na yon. Yun ay hydroquinone, no?
So, pag itong OH naging double bond O, naging ketone yan, dalawang ketone, hydroquinone tawag doon. So, yung mga pinapahid-pahid, yung mga toner-toner, may small amounts of phenol yan and small amounts of hydroquinone. Tignan nyo yung ingredients sa likod. No? Hydroquinone, yun ay ginagamit to kill the bacteria that causes acne. No? So, yan. O, diba? Basta alam niyo yung chemistry, marami kang magkwento sa buhay. Toluene, marker, phenol, and yung isang version niya, yung hydroquinone, nasa skincare product. Actually, natalsikan ako dati ng phenol, although sa kamay, namuti siya. Kaya di ba napapansin nyo pag gumagamit kayo ng skincare product, no? Nagbabrighten yung skin. Ganon. Ganon kasi. Okay. So, next one, we have the aniline. So, aniline, NH2. Anong functional group yung NH2? Amine. So, ang pangalan ng molecule na to ay aminobenzene. Aminobenzene. However, instead of naming it that way, we name it as aniline. Okay? O shortcut natin, aniline. No? Pero may I sa aniline, ha? Aniline. Okay? So, isipin nyo yung gatas ng yung elderly. Aniline. Okay, so yan. NH2, katabi ng benzene. Aniline. Hindi ko alam kung nasan yan. No? Anisole. Ang anisole naman, ang original name nito ay methoxybenzene. Methoxybenzene. Asan yung meth? Ito. Yung isang carbon. Meth. Oxygen, oxy. Plus the word benzene. Methoxybenzene. Methoxybenzene. So, instead of naming it that way, instead na methoxybenzene, na nga ba kasi, anisole na lang. Okay? So, you will name this molecule anisole. Okay? So, di ko rin alam kung saan ginagamit yan. Okay? So, punta tayo sa next one. We have the benzaldehyde. No? Aldehyde. That is a functional group na C double bond OH. No? C double bond OH yan. Yung H hindi na pinakita pero meron yan dyan. No? So, this is aldehyde. And itong benzaldehyde, yan na talaga yung name niya. Benzaldehyde. No? Itong benzaldehyde na to, mabango to. Ginagamit to sa candies. No? Ibig sabihin, safe naman to. Generally safe. So, yun. Kasi, ang first encounter ko with benzaldehyde na aware akong benzaldehyde siya ay yung sa laboratory namin. Second year college ako nun. Around 2015. Okay, so second year college ako nun. Experiment namin about benzaldehyde, no? Pagkabukas namin ng bote ng benzaldehyde, super duper tamis ng smell. Parang candy talaga. So, syempre kami, tamang singhot. Bango-bango. Habang mini-measure namin yung benzaldehyde na. Kasi di namin alam may benzene ring pala doon. So, okay siya in small amounts. Pero kapag super dami, delikado. Kagaya nga na sinasabi ko, sa chemistry, it's the quantity that kills. No? So, yan. Pag masyadong marami, delikado. For example, tubig. Isang bote ng tubig, okay lang. Kailangan mo para mabuhay. Isang swimming pool ng tubig, inumin mo, patay ka, di ba? So, ganun. Quantity yung pumapatay sa atin. Okay, so yan. So, yung benzaldehyde, okay siya in small amounts. Yung mga nasa candy, okay lang yan. Pero kapag super duper dami, hindi na masyadong okay yan. Kakaproblema ka doon. So, yan. So, ang pangalan ng molecule na to talaga ay benzaldehyde. So, yan yung pangalan niya. Wala na tayong ibang gagawin dyan. Next one, we have the benzoic acid. No? So, kung ito ay aldehyde, yung C double bond OH, ito naman ay carboxylic acid. C double bond OH. Panoorin nyo na lang yung lecture ko about functional groups, no? Kung nakakalimutan nyo, or yung kay Sir Taro, yun na lang. No? So, yan. So, this functional group is called the carboxylic acid. No? So, yan. So, kapag yung carboxylic acid nakakabit sa benzene, ang pangalan niya ay benzoic acid. Okay?
So, itong benzoic acid, may derivative to. May isang version yan. Ang pangalan nun ay sodium benzoate, no? So, instead of being acid, siya ay salt. So, ano itsura nun? Ganito. So, salt siya. Sodium plus the benzoate ion. Okay? So, saan po ginagamit itong sodium benzoate? Ang sodium benzoate ay ginagamit sa preservatives. No? Kung titignan nyo yung mga canned goods ninyo or yung ibang mga meat products na preserved such as tocino, longganisa, yung longganisa minsan natural yung preservation doon eh. For example, tocino, delata. Kung titignan yung likod nun, may mababasa kayong sodium benzoate. Ito yon, derivative yon ng benzoic acid. And anong alam natin? Kapag kumain ka ng masyadong maraming delata, delikado. Kasi may benzene ring. Ayun. May sodium benzoate, may benzene ring doon. So too much consumption of canned goods or preserved goods ay dangerous din minsan, no? Kaya kayo, pag kunwari nasa dorm kayo, alam niyo naman kapag nasa dorm tayo, pag ubos na yung budget natin, tamang delata na lang, 'di ba? Okay, o kaya tamang ihaw-ihaw na lang. Yung Monday, inubos mo na yung budget mo for the rest of the week, no? So, kapag ganon, iwasan nyo kumain ng delata. Or yung mga, yung mga preserved goods, no? So, bawasan. Hindi naman iiwasan talaga, no? Babawasan lang yung pagkain. Kasi delikado yan. That can cause cancer then because of the presence of that ring, the benzene ring. Okay? So, yun. Yun yung reason bakit delikado din siya. Sa una, safe yan. Sodium benzoate, it can kill bacteria. Nakakapatay ng bacteria. Pero, kapag super dami na yan sa katawan mo, ikaw naman yung delikado. Hindi na yung bacteria, ikaw na yung delikado. Kaya yun. Sabi ko nga, katulad ng sinabi ko kanina, yung dami, yung delikado. Hindi yung molecule mismo. Kapag super dami niyan, delikado ka. No? So, yun. So, bawasan yung pagkain ng delata. No? Okay lang kapag casual. No? This day, magsasardinas kayo. No? Next day, iba naman, gulay. So, okay lang yun. Pero kapag usual na everyday routine nyo na yun, medyo delikado. No? Kasi alam nyo na yung chemistry ng benzene ring. No? So, yan. So, pwede yung gamitin preservative, pero delikado din kapag super dami. No? Napapreserve mo na yung katawan mo. Okay. So, next one is the styrene. Okay. So, styrene is a benzene ring with an ethynyl substituent. Ethene. Double bond eh. The ethene, no? So, siya yung substituent. So, ethynyl benzene. Spell ko lang. Ethene. Ay, mali. Ethynyl benzene. Hindi ko alam kung tama spelling ko. Pero ganyan. Ethynyl benzene. Okay? So, saan nakikita yung styrene? From the word itself, styrofoam. So, yung styrene, pag pinagdugtong-dugtong mo yung molecules na yan, makakagawa ka ng styrofoam. Ano alam natin sa styrofoam pag naglalagay tayong pagkain? 'Di ba bawal yung mainit masyado? Ano nangyayari kasi? Kapag yung styrene, na-degrade yan, yung mga benzene ring, pwede kumalas. Ano alam niyo sa benzene ring? Delikado, nakaka-cancer. So, ibig sabihin, kapag maglalagay kayo ng pagkain sa styrofoam, wag mo yung masyadong mainit. No? Kasi baka masira yung styrene. Isipin nyo, baka may kumalas dito na benzene ring. Delikado. Okay? Wag nyo iinitin yung styrofoam sa oven. Wag nyo rin siya ilagay sa rice cooker. No? Kasi, one time ginawa ko yun, nakalimutan ko yung structure ng styrene. Ano lang. Nilagay ko meron akong chicken nun nasa styrofoam. Tapos sininit ko.
Tapos naalala ko sabi ko, Diyos ko, styrofoam nga pala yun. May mga benzene ring yun pagkabukas ko. Mukhang okay pa, pero yung amoy niya iba na, no? Amoy styrofoam na yung pagkain. So, tinapon ko rin, sayang. So, yan. Delikado yung masyadong mainit para sa mga styro. Kasi yung mga benzene ring pwede kumalas eh. Alam nyo naman, cancerous yung mga yun. So, yan. Ingat na lang. Okay? So, ito yung mga common names ng monosubstituted benzene na kailangan ninyo kabisaduhin. Kapag nakita nyo ang isa sa mga yan, yun ay common name ang gagamitin. Okay? So, instead of naming this methyl benzene, we name it as toluene. Instead of naming this as benzyl alcohol, we name it as phenol. Instead of naming this as amino benzene, we name it aniline. Ito naman, instead of methoxybenzene, we call it anisole. Ito, benzaldehyde talaga yung name niyan. Ito, benzoic acid din talaga yung name niyan. And then, last one, instead of naming this ethynyl benzene, we call it styrene. Okay? So, yan yung mga substituents na magbibigay sa ating benzene ng special name. So, you have to memorize them. Okay? Kasi gagamitin natin yan mamaya. Okay? So, yun lang. Next one, tapos na tayo sa monosubstituted benzene. Sinend ko sa inyo yung picture para makabisado nyo ito. Next one, we have the disubstituted benzene. So, from the word itself, di, ibig sabihin, dalawa. Dalawa yung substituent ng benzene. Okay, so in naming your disubstituted benzene, you may want to check first if meron siyang substituent that will give your molecule a common name. Diba dalawa substituent? Baka yung isa sa substituent nun ay eto. Baka isa dun ay eto. So you have to check for that, no? Kasi kapag ang isa sa substituent mo ay eto, susundin mo tong name na to. Okay? Ipapangalan mo yung molecule mo sa isa sa mga to. This is 7 to, no? So, ganun gagawin nyo. You check first kung meron kang substituent na magbibigay ng common name. Ito pangalan ng molecule na yon. Then, ano yung mangyayari? Paano po yung isang substituent? Kasi dalawa sila, di ba? So, kung yung isa ay may common name, yung pangalawa, you will name it just like any other substituents, no? Papangalanan mo siya kung ano yung pangalan niya mismo ng substituent na yun. Although, syempre, alam natin, we have to assign locants, no? Yung numbers. Kailangan alam natin kung sino yung number 1, number 2, number 3 kapag nag-a-assign ng substituents. So, in case na meron kang substituent that will give your molecule a common name, siya yung carbon 1. Yung other substituent, pwedeng siya yung nasa carbon 2, nasa carbon 3, nasa carbon 4. Okay? So, ganun. Pero kung sakaling wala siyang common name, edi yung naming niya ay yung alphabetical arrangement. Okay? So, bigyan natin ng clarity by having some more examples here. And clarify natin yung statement na yon through examples. For example, I have this benzene with OH and Cl substituents. Ano yung unang dapat itanong natin sa sarili natin? Una, meron ba yang substituent that will give it a common name? Meron ba? Meron. Anong substituent dyan ang magbibigay ng common name? Yung OH. Ibig sabihin, this molecule is a phenol molecule. Okay? O sir, paano naman to? Kawawa naman siya. Yung substituent na isa, papangalanan mo rin. Siyempre, idudugtong mo yan sa phenol. Okay? So, paano natin idudugtong yan sa phenol? Okay, basta ito, alam nyo, phenol yan. So, yung OH that will give this molecule a special name, which is phenol. So, hindi na benzene tawag dyan. Phenol na. Okay? Special yung name na yan eh. Oh, sir, paano naman tong Cl? Kawawa naman. Okay. So, ano sabi natin? 'Di ba itong molecule na to ay phenol. So, pag mag-a-assign tayo ng locants, yung numbers, we will give the substituent na nagbigay ng special name
the number 1. Yung OH yung nagbigay ng special name, phenol. So, siya yung number 1. Siya yung first priority mo. Okay? Ganun yung gagawin. Kung sino yung magbibigay ng special name, siya yung number 1. And then, mag-count ka na ng carbons. 1, 2, 3. On the third carbon, andun yung Cl. So, you have to write 3-chlorophenol. Okay? So, yun yung complete name niya. 3-chlorophenol. Ito yung phenol, ito yung chloro sa third carbon from the OH. So, ano uli gagawin? You check the molecule, hanapin kung may substituent na magbibigay ng special name. Okay, so ito yon OH. So, you start counting carbons starting from this carbon here. No? So, siya yung 1, then eventually ito yung 2, ito yung 3, 4, etc. So, nasa third carbon yung chlorine. So, that's 3-chlorophenol. Ganun lang. No? Kuha pa tayong isang example. Let's have this one. May substituent ba yan na magbibigay ng special name? Meron. Anong substituent yung magbibigay ng special name? Yung eto. Yan ay OCH3. Methoxy yan. So, itong part ng molecule na to, we call this anisole. Okay? Pwede naman kayo tumingin sa cheat sheet natin sa summary card, no? Tignan nyo na lang. So, ang tawag sa molecule na to ay anisole. Okay? So, mukhang okay na tayo. Ang question, paano to? Itong bromine. Okay? So, katulad ng ginawa natin kanina, yung number 1 doon sa substituent na nagbigay ng special name. Tapos, saka ka na mag-count ng carbons, paikot. 1, 2. On the second carbon, andoon yung bromine. So, 2 bromo. Ay, kinulang ng space. So, this is 2 bromo anisole. So, yan yung pangalan niya. On the second carbon, andun yung bromo sa anisole. Ganun lang. So, kailangan ma-recognize nyo talaga yung special names. Kasi kapag hindi nyo na-recognize yung special name, mahihirapan kayo magpangalan. Oo. So, yan. So, kailangan alam nyo na yung special names. This one. May substituent ba yan that will give the molecule a common name? Meron. Ano yun? Yung ito. CH3, methyl, no? Anong pangalan ng molecule na to? Yan ay toluene. 'Di ba? Toluene yan. Yung nasa marker. Kaso, yung toluene natin may isa pang substituent, chlorine. So, chloro yon. Tanong, anong carbon number yan? Okay? So, ang chloro natin nakakabit sa carbon, bilangin natin. So, start tayo dito ng 1 kasi ito yung special. 1, 2, 3, 4. So, 4-chlorotoluene ang complete name ng structure na to. Okay? So, ganun lang. I-begin counting kung nasaan ang special. Kung merong special substituent. Okay? So, ganun. May in-skip akong part dito. Ano kaya to? Ortho, meta, para. No? So, ito yung meme sa Facebook. Kung nakita nyo yung meme na yon, may molecule na ganito. Tapos nakasakay siya sa jeep. Ano daw sabi niya sa jeepney driver? Para po. Oh, diba? Corny, diba? Meaning kasi ng para, ang positions ng kanyang substituent ay carbon 1 and carbon 4. Okay, so ganun. Diba medyo corny talaga. Anyway, so ganun. So instead of using numbers, we can also use the keywords ortho,
meta, and para. Okay? Pwede siyang replacement dito sa numbers. Na kung ayaw mo ng numbers, pwede yung ortho, meta, para. Okay? So, kailan po gagamitin yung ortho, yung meta, pati yung para? If your substituents are located on the first and the second carbon, pag yung dalawang substituent na sa first and second carbon, you call it ortho. Pag ang substituent magkatabi, 1 and 2, ang carbon nila, ortho yon. Pag ang substituent ay nasa 1 and 3 positions, yun ay meta. 1 and 3. Isa andito, yung isa andito. Meta tawag doon. Tapos, kapag ang substituent mo ay both on the opposite side of benzene or nasa 1,4 position, we call it para. No? Ortho, 1,2. Meta, 1,3. Para, 1,4. Kaya nga ito, mapapansin nyo, sabi niya, para po. Kasi ang substituent niya ay nasa 1 and 4 na carbon. 1, 2, 3, 4. So, para siya. Para po. No? Ayun. In-explain ko pa talaga yung meme. No? Anyway. So, that means, dalawa yung name natin sa mga compounds na di-substituted. Pwede yung name niya ay may number. Pwede ang name niya ay may ortho, meta, at para. No? So, gawin nating ortho, meta, para to. Okay. So, we have 3 chlorophenol. Nasaan ang substituents? Nasa carbon 1 and 3. So, since nasa carbon 1 and 3 ang substituent mo, ano tawag doon? Meta. So, paano mo isusulat yung meta? Instead of isulat mo siya completely, you will just write the letter M-chlorophenol. So, hindi mo yan isusulat as metachlorophenol. No? Letter M lang. So, kapag ortho, O dash. Kapag meta, M dash. Kapag para, P dash. No? So, matic na yon. Kapag nakalagay letter M, 1, 3 ang positions ng substituents. Kapag O yan, automatic 1, 2 ang position ng substituents. Pag letter P yan, para, ang position ng substituents ay automatically 1 and 4 carbon. No? So, ganun. So, yan. So, this is metachlorophenol. Ang substituent ay nasa carbon 1 and 3. Meta or letter M. No? Ito. Asan ang substituents? Nasa 1 and 2. So, yan ay ortho, bromo, anisole. Again, isang letter lang ilalagay. O, M, and yung P. Ito. Asan yung carbons? Nasa carbon 1. Ay, asan yung substituent? Nasa carbon 1 and 4. So, yun ay para. Chlorotoluene. Okay? So, ganun lang. Ortho, meta, para. So, pwede na kayo gumawa ng mga jokes about that. At least gets nyo na yung nasa meme ng Facebook. Nakita ko yun, nalungkot na lang ako eh. Tapos ginoke ko rin naman sa mga tao. Ayan. So, yun ha. Depending on the position of your two substituents, you can either have an ortho, meta, or para na name. Okay? So, dalawa yung names nila. Pwedeng may number, pwedeng wala. Okay? So, ganun. So, let's have this one. Some more examples. Para siyang jellyfish. May substituent ba yan na magbibigay ng common name? Wala. Kasi ethyl yan eh. Ethyl yan, di ba? Wala naman tayong name for ethyl. Meron lang yung methyl, which is toluene. Ito, wala. So, paano ko yan papangalanan? Sino yung number 1? Okay, ganito. Kunwari, wala kang substituent na may special name. Ang pag-assign ng number 1 ay kung sino yung mauuna alphabetically. This case, parehas yung ethyl. So, kahit sino dyan pwedeng 1. Ito na lang, 1, 2.
So, anong pangalan yan? So, that will be 1,2-diethyl benzene. Wala siyang special name eh. So, ang end din ay benzene. So, we can name it as 1,2-diethyl benzene. Sa carbon 1 and 2, andun yung dalawang ethyl. So, ganun yung interpretation niya. Ano pa yung isang name neto? Kung ayaw mo ng numbers, pwede gumamit ng orthometa-para. So, yan ay 1,2. So, yan ay ortho-diethyl benzene. Ganun lang. Ito naman. Ito yung nasa albatross. Kung meron kayo sa CR, tignan nyo yung ingredients sa likod. Yan yung pangalan ng molecule na to. Pangalanan natin to. Parehas yung chlorine. So, parehas yung chlorine. So, it doesn't matter kung sino yung 1. No? Kasi parehas lang naman yung letter C. So, ito na lang yung 1, 2, 3, 4. So, ano yan? 1, 4 dichlorobenzene. Since ang substituents mo ay nasa 1 and 4, ang isa pang tawag dyan ay para-dichlorobenzene. Kung titignan nyo yung ingredients ng albatross sa likod, nakalagay doon p-dichlorobenzene. Ito yung structure na yan, para-dichlorobenzene. Okay? So, yan. And then next one. Last one. Sir, ano yan? Ang tawag dyan? Okay. Pag may NO2 ka nakita, NO2, ang pangalan yan ay nitro. Okay? So, bagong kaalaman. So, pag NO2 nakita nyo, nitro ang pangalan ng substituent na yan. Don't confuse yourselves with NH2. Kasi kung NH2 to, aniline yan. NO2 yan, edi walang special name yan. Okay? So, magkaiba to ha. Ito at ito ay hindi parehas. Obvious naman eh. Okay? So, kapag NO2, nitro. Okay? So, sige. Pangalan yan. Sino mauna? Sino yung number 1? Is it the bromo or the nitro? Siyempre, sino mauna alphabetically? Yung letter B. So, ito yung number 1. 2, 3. Okay? So, this is named 1 bromo, 3 nitro, benzene. So, yan yung complete name niya. 1 bromo, 3 nitro, benzene. Ano pa yung isang name niyan? 1 and 3. So, yan ay meta, bromo, nitro, benzene. Buburahin mo na yung parehas na number. Buburahin mo na yan, pati ayun. Okay? Pagsasamahin mo na sila. So, meta, bromo, nitro, benzene. Ayan, so we're done. Second half. Last one, we have the polysubstituted benzene. So, ang naming ng polysubstituted benzene ay similar with disubstituted benzene. Similar lang din. Ano lang yung naiba? You will no longer be able to use this. Wala na yung orthometa-para kapag more than 2 ang substituents. Okay? So, hindi na pwede yung ganyan. Pag more than 2 na, hindi na pwede. Designed yan for 2 substituents lang. Okay? So, yun na. So, basically, isa lang yung pangalan dito. Isang puro numbers talaga. So, ganun pa rin yung name. Identify mo kung may common name. Pag wala, edi alphabetical. Depending sa combination yung pagbigay ng substitute number 1. Okay? So, same lang din dito. Same lang. Okay? So, kuha tayong ibang examples, then tapusin natin tong discussion natin. So, let's have this one. We have this molecule. Ano yung substituents natin? Nitro, bromo, fluoro. Okay. Yung pag-assign ng numbers dito, ba't ko na-lock? Ayan. Yung pag-assign ng numbers dito sa ating
polysubstituted benzene ay ganito. Lowest combination parate. Okay, yung numbers hindi siya alphabetical, kundi kung sino yung magbibigay ng lowest combination. Ganito yung gagawin nyo. Dulo sa dulo yung pag-assign ng numbers. Di ba andito lahat ng substituent mo? So, ibig sabihin, maglalagay ka ng number 1 either dito sa dulo sa taas or sa dulo sa baba. Okay? So, ganun gagawin ko. If I give this the number 1, ito magiging 3, pati 4 yon. So, ano yung mga combination na meron ako? 1, 3, and 4. Andito yung substituents. Sa 1 yung nitro, sa 3 yung bromo, sa 4 yung fluoro. Pwede naman, instead of ito yung bigyan ko ng 1, itong nasa baba. Pa-counterclockwise ako. 1, 2, 3, 4. Kapag counterclockwise ako, ang combination ko ay 1, 2, and 4. Andun yung mga substituents ko. Okay. Dito sa dalawang methods ng pag-number, sino yung okay, sino yung hindi. Parang alkanes lang din to. Yung lowest combination ang pipiliin. Parehas yan may 1, okay. Parehas yan may 4, pero saan sila nagkatalo? Dito sa gitna. 3 yung sa red, 2 yung sa green. Mas lower yung 2 kaysa sa 3, so we will choose this one. X na to. Okay? So, ganun yung paggawa ng numbers. Depending kung sino yung magbibigay ng lowest combination, siya yung pipiliin ninyo. Okay? So, ganun lang. Parang alkanes lang din talaga. No? So, that means, ang numbering ko ay mag-start sa baba. 1, 2, 3, 4. So, ganun yung mangyayari. So, hindi yung clockwise gagamitin ko, instead yung counterclockwise. And then ito, tanong, i-arrange ko na siya alphabetically, no? Kasi IUPAC name na yung kailangan natin. So, unahin natin yung bromo. So, letter B muna, followed by the letter F, fluoro, then nitro, plus the word benzene. So, ganun ha. Ang paglagay ng numbers ay kung sino yung magbibigay ng lowest combination. Okay? Then, yung pag-arrange ng name ay alphabetical pa rin. Okay? Wala naman nagbabago doon. Alphabetical talaga yung arrangement ng name. Yung numbering lang yung case-to-case basis. Okay? So, ayan. So, that's 2 bromo, 1 fluoro, 4 nitro, benzene. Let's have this one. May substituent ba na may common name? Meron. Sa kanina, wala. Ang nitro, wala yung common name. Ang bromo, wala yung common name. Ang fluoro, wala yung common name. So, as usual yung naming natin. Pero paano to? May special name dyan. Ano yung special dito? Ito. Ang tawag ulit dito? Toluene. Okay? So, katulad ng sa disubstituted, kung siya yung magbibigay ng special name, siya yung number 1. Okay? So, kapag may special name, siya yung number 1. Pag wala, lowest combination. Ikaw na bahala kung ano yung sa tingin mo yung lowest combination. Okay? So, ayan. So, yan yung 1. Then, magka-count na ako clockwise. So, since may toluene ako, yun yung magiging parent chain ko. Toluene. Toluene. Ang i-arrange ko na lang alphabetically ay ito, pati ito. Chloro and nitro. Obviously, yung chloro muna kasi letter C siya. Then, followed by the nitro. Okay, so ang complete name niya ay 4-chloro, 2-nitro, toluene. Again, wala siyang orthometa para kasi tatlo na yung substituents. No? Ang orthometa para, that only applies if dalawa ang substituent. So, ganun lang yung naming. Okay? So, kapag may common name, siya yung number 1. Yung substituent na magbibigay ng common name yung number 1. Pag wala, lowest combination.
and the other rules are just the same. No? So to summarize our discussion, let's answer some of the items here sa worksheet. Some of the items are crossed out. That means hindi natin sila sasagutan kasi hindi na natin siya scope, no? Ang mga krinos out kong topics dito, items pala, ay yung mga substituent na may substituent pa. Hindi na natin kinover yon kasi mas lalo kayo may stress na. Tsaka hindi naman tayo makaka-encounter ng ganun masyado. Basic lang tayo. Okay? So, to minimize the confusion, yan, bawasan na lang natin. Let's have letter A. Anyone? Comment nyo, anong pangalan ng letter A? Wait ko kayo. Alas 12 na pala, no? Ang dali, parang makakain na tayo. Yung iba kumakain na siguro na. Anong pangalan ng letter A? Dalawa yung name niyan kasi yan ay di-substituted. Pwedeng may number, pwedeng may letters. OMP, no? Anyone? Ano kaya pangalan niya? One chloro, 4 nitrobenzene. Okay, so tama yon. So, tama si Kevin. Ano pa yung isang name niya? This is also known as 1 and 4 para chloro nitrobenzene. Ayan, so very good. So ito mauuna, 1, 2, 3, 4. Kasi alphabetically, una yung C kaysa sa N. Okay, so yan. Good. Dalawa yung name, ha? Kasi baka mamaya sa multiple choice, parehas lang pala yung names na yun, no? Pang-confuse lang. So, kunwari, sir, paano yun kapag parehas yung names na nakagalan? Pipiliin nyo yung dalawa. Pero hindi ako maglalagay ng ganun, no? Kaso, pero naisip ko na eh. Wala na tayong magagawa. The joke na. Okay. Hindi ako maglalagay ng ganun. Pahirapan pa ba natin sarili natin? Ito. Letter B. Ano kaya pangalan yan? Check nyo kung may common name, ha? Kasi meron. Letter B. Ang name niya ay may common name yan. Two-bromotoluene. Okay, so tama yon. Okay. Bakit two-bromotoluene? Kasi ito yung toluene. Ito yung special na substituent. Siya yung number 1. So that means ito yung number 2. Okay, so two-bromotoluene. So good, no? Ano pa yung other name na ito? Ano pa yung isa pang name niya?
Orthobromotoluene. O bromotoluene. Okay, yan. So, good naman. So, ganun ha. Pag kaya yung dalawang names, dalawa yung name. Ha? Let's have letter E. E and F. No. So, yan. Anyone? Sagot na lang kayo. Check nyo kung may... Ay, yung F ako na muna magdi-discuss. No? Sige, sagutan nyo yung E muna. Sagutan nyo muna yung E, tas ako na bahala sa F. May common name sa E. Two-nitro-aniline. Ayan, so good yan. So, 2-nitro-aniline. So, again, ito yung may special name. So, siya yung number 1, then 2. The other name for 2-nitroaniline is ortho-nitroaniline. So, ganun. Easy lang, di ba? Ito, letter F. So, nyo, uy, ano to, sir? C6H5. Ang C6H5, that is an abbreviation for another benzene ring. Abbreviation yan sa isa pang benzene ring uli. Ganito itsura ng molecule na yan. Gulat kayo, no? Sabi nyo, hala, paano yan? Yung benzene ring, may substituent siya na benzene ring. Paano pangalanan yan? Okay, so ganito. Yung ating benzene ring, pwede rin siyang substituent eh. Ano pangalan ng benzene kapag siya yung substituent din? Ang tawag doon ay phenyl. So kapag ang benzene ay substituent, ang tawag doon ay phenyl. Kaya nga sa amino acid, balik tayo sa amino acid natin. May sinasabi ako kanina na phenylalanine, no? Phenylalanine yun eh. Phenylalanine. So, asan yung phenylalanine? Hanapin natin. So, ito. Ito yung phenylalanine. Ito. Ayan yung phenylalanine. Ito yung alanine na amino acid. Ito yung benzene ring na substituent. Phenylalanine. Nabalol na ako. Phenylalanine. Okay, so yan. So, phenylalanine. Yan. So, yung ating benzene ring, pwede rin siya maging substituent. So, phenylalanine. Okay? So, yan. So, ibig sabihin yung benzene ring, hindi lang siya pwede maging parent, pwede rin siya maging kabit, no? Substituent. So, ngayon, paano natin ito papangalanan? So, obviously, isa sa dalawang substituent yung may common name, which is yung OH. Ang pangalan niyan, phenol. Diba? So, phenol yan. So, dito yung 1. Then, yung phenyl, nasa second carbon. So, anong pangalan yan? 2-phenyl phenol. Okay? Or another way to name this is orthophenyl phenol. Okay? So, yan yung complete name nila. Again, walang spaces ha. Medyo may gap lang yung sulat ko. So, ganun. Yung ating benzene, pwede siya maging substituent. Ang pangalan nun ay phenyl. Okay? So, ganun. Yun lang. Lastly, let's have letter H. Anyone? May common name dyan.
Ano pangalan ng letter H? May common name dyan, ha? So, siya si 2,4-dichlorotoluene. Okay, so tama naman. So, this is your toluene. So, that means ito yung carbon 1. 1, 2, 3, 4. That's 2,4-dichlorotoluene. Okay, so ganun. So, ganun lang yung pag-name, no? And to finalize our discussion, may ibang items akong krinos out dito kasi medyo ano na sila, technical. Basahin nyo na lang yung in-upload ko na additional materials, although hindi naman kasama yun sa quiz, no? So, wag nyo na masyadong stress sarili nyo. Kung ano na lang tinuro ko, yun na yun. Kasi, pag masyado natin nilaliman yung discussion, baka abutin tayo ng January. Mahaba kasi talaga yung discussions. So, sinisimplify lang natin lahat. No? Baka isipin nyo, hala sir, simplified na ba to? Ang hirap-hirap. Ganun talaga. Gawa. Okay? So, ayan. Ang hirap talaga mag-drawing ng hexagon. Ayan. So, gagawin natin from the following names, we're going to draw the compound. So, just like the alkanes, alkynes, you draw the parent chain first, benzene, followed by the substituents. No? So, ikaw bahala kung saan yung 1, saan yung 2, saan yung 3, saan yung 4, etc. Pero ako, usually, I place my number 1 sa taas. So, sabi dyan, 1 bromo, ibig sabihin dito yung bromo. 2 chloro, dito yung chlorine. And 4 ethyl. Okay? So, that is 1 bromo, 2 chloro, 4 ethyl benzene. Okay? So, easy lang, di ba? Ganun lang talaga. Wala namang common name yan. So, benzene talaga yan. No? Ganun lang. Burahin ko na ulit. Let's proceed with letter B. No? So, letter B, we have 4 bromo, 1,2-dimethyl benzene. 1,2-dimethyl, tapos 4 bromo. Ganyan, itsura niya. From the structure itself, may iba pa ba siyang name? May iba pa ba siyang pangalan? Meron. Mapapansin nyo, may common substituent dyan. Itong methyl. Okay? So, ang gagamitin kong parent ay ito kasi this will give me the lowest combination. No? So, this is 1, 2, 3, 4. So, the name of this compound will be 4-bromo 2-methyl toluene. Okay. So, ito at ito ay parehas lang. Kung mapapansin nyo, ang daming versions ng name, no? Yes. And acceptable sila, no? So, basta alam nyo lang yung mga naming, no? Alam nyo na pare-parehas lang yung mga compounds na yan. Baka kasi mamaya, pinapahanap sa inyo, sino dito ang naiiba? Tapos puro iisa lang pala yung pangalan nila, no? Iba-ibang versions lang. Okay, so ganun ha. Maraming ways to name aromatic compounds. No? So, yan yung itsura ng 1,2-dimethyl, tapos may 4-bromo na benzene. Let's have letter C. This is my favorite. 2,4,6-trinitrotoluene. So, toluene yan. You have your carbon here, methyl group. Then, on the second, the fourth, and the sixth carbon, you have your nitro. NO2, NO2, NO2. Baka isipin nyo, sir, magkaiba ba to dito? No. Kasi, ganito. Pag sinulat ko to as, ganito. Pag sinulat ko yun as ganyan, ano ini-imply niyan? Yung oxygen ang bonded sa carbon doon. Hindi ganon. Kasi alam natin, yung nitrogen yung kakabit sa carbon.
'Di ba? Alam natin sa Lewis structure that oxygens are terminal atoms, no? So terminal atoms sila. So hindi sila pwede yung kabitan, no? So ganun. Yung hydrogen lang pwede kumabit sa kanila, no? Pero usually they are the terminal atoms, no? So hindi ganyan ha. Pwede niyo pagbaliktarin naman. NO2. Same lang. That is the same reason also bakit nakikita nyo yung ganito. H3C. Diba usually si H3 yan. You can also write H3C, no? So that means this carbon is attached to that carbon. Okay? So ganun. So yan. Pwede mo pagbaliktarin. Basta alam nyo na kung sino dapat yung central atom, sila yung dinudugtungan. Mga terminal atoms usually nasa dulo. Bakit ko ba gusto to? Why do I like this molecule? Kasi ito. Basahin yung name. Trinitrotoluene. Trinitrotoluene. Bomba yan eh. Okay? So this is a bomb, no? This is also the reason why there was an instance sa LRT na bawal tayo magdala ng bote ng tubig. Okay? Bakit? No? Usually, yung trinitrotoluene, yan ay powder, crystal yan. Yan nilalagay sa cylinders, na sumasabog. No? Nakikita nyo sa cartoons, sa Oggy and the Cockroaches, sa sa Tom and Jerry, yung mga trinitrotoluene, yung mga TNT, di ba? Nasa red cylinder, may wick yon, sisilaban mo yung wick, then sasabog yon eventually, pag naubos yung wick. No? So, ganun din naman in real life. No? Hindi pa ako nakakita in person, pero ayoko rin talaga makakita. No? Although alam ko yung molecule in itself. No? So, yan. So, meron siyang solid form, meron din siyang liquid form. Yung liquid form niya, madali ito gawin. Ano lang gagawin nyo? Maghahalo ka ng chemical na to, pati isang chemical na yan, i-mix mo lang sila, trinitrotoluene na, liquid bomb na siya. That's the reason why there was an instance sa LRT na bawal magdala ng water bottles. Kasi there was a threat, no? Threat from terrorists na babombahin yung LRT. That event happened before, yung Rizalde bombing, no? Sa Blumentritt yon. I don't know if aware na kayo, pero alam ko pinanganak na kayo na, no? Sa Blumentritt station, sumabog yung isang bagon. May nagdala ng bomba. Patay, maraming tao. Medyo nakakalungkot nga yun kasi few days na lang, New Year na. Rizalde yon, December 30. No? So, yun lang. Around 2004 ata, 2005, I don't know. Pero around that time. No? So, yun. Iniwasan nila yung ganong instance ulit kasi jump pack yung mga tao sa LRT. Pag may sumabog doon, dami talagang casualty, no? Hindi lang casualty in terms of tao, in terms of operation din, no? So, isasarado talaga yung LRT kapag ganun. So, nangyari doon, sa time na yon is, yun nga, bawal magdala ng liquid bottle kasi ang gagawin mo lang to create this liquid bomb is, imimix mo yung dalawang chemicals, bomba na yon. And tignan nyo, ang daming oxygen, no? Ang oxygen kasi, pag magkakadikit yan, unstable yan. No? Pwede yan sumabog talaga. Ipatak mo lang yan, sasabog yan. Okay? So, ganun yung nangyayari. Kaya nga hindi rin to pwede gawin sa laboratories. No? Manari sa laboratory sa school or laboratory sa industry, bawal to gawin. Pinagbabawal to. No? Kasi nga, sumasabog siya bigla. No? Yun. So, yun. Alam namin kung paano siya gawin, pero nasa oath namin bilang chemist na hindi namin pwede gamitin ng aming kaalaman sa mga bagay na makasira ng buhay. No? Kaya yun, hindi namin gagawin yan. Okay, so yan. Pero ang cute niyan eh. Liquid siya. Actually, na-feature to sa iba't ibang mga movies sa Hollywood. Yung, may napanood ako ng movie na nakaraan. Although luma na siya, may trend na puro TNT na liquid. Nakita doon, no, pag pumatak yung TNT, sasabog talaga. Ayun. So, parang ganun din naman in real life. Although, hindi pwede gawin kasi bawal. Magalit ang nagbigay sa amin ng lisensya. Okay? And then last one, we will have 2,4-dichlorophenol.
Dami ko talagang kwento sa buhay. Gugutom na nga ako eh. So, phenol, ito yung OH, ito yung dalawang chlorine, 2,4-dichlorophenol. No? Yun. So, I will end this with this example, yung cresol. So, ano yung meron sa cresol? Common name kasi yan, no? Ayang cresol na yan ay ganito yung itsura niyan. May tatlong versions yan. So, kapag cresol, yung substituents mo ay OH and CH3, no? So, yan. Draw ko lang. So, ito yung orthocresol, metacresol, and paracresol. Yan. So, yung paracresol, ito yon. Ano pala mapapansin nyo sa ortho, meta, para? Kung hindi nyo napapansin, ito yon. They have the same formula. No? Same yung formula nila. Same yung dami ng atoms. Saan sila nagkakaiba? Sa position ng substituent. Ano tawag natin doon? Kapag yung position yung nagpapalit. Pero same yung formula. Sila ay isomers. No? So, ang ortho, meta, and para, they are isomers for disubstituted benzene. No? So, kapag may disubstituted benzene ka, tatlo agad yung isomers mo. Ortho, meta, para. Okay? So, ganun. So, yan yung possible versions ng iyong compound kapag meron kang disubstituted benzene. So, isomers yung mga yan. Kung hindi nyo napapansin, ngayon, mapansin nyo na. No? So, kailangan isipin nyo yan. Kasi baka mamaya nasa quiz. No? So, yun lang. So, with that, I will end my discussion. Next meeting, we will continue with reactions. Ay, bago pala ako tumuloy sa pag-end ng discussion natin. Nakalimutan akong isang slide. Teka lang. Saan na yun? Ito. Mabilis lang naman ang kwento to. Polynuclear aromatic hydrocarbons or PAHs. So, ito yung benzene compounds that are fused together. Fused, ibig sabihin magkakadikit talaga, no? So, these are some of the examples: naphthalene, anthracene, phenanthrene, benzoapyrene. So, the most common version of the polynuclear aromatic hydrocarbon is the naphthalene. That is two benzene rings fused together. So, magkatabing benzene ring yan. Ito yung nasa mothball. Okay? So, mapapansin nyo yung mothball, may mga benzene ring din. Kaya sabi ng ating mga magulang, wag nyo hahawakan, wag lulunukin, wag aamuyin masyado. No? Kasi delikado. No? Okay, kaya nga namamatay yung ipis dyan eh. Okay, so dapat di tayo mamatay. No? So, yan. So, be careful when handling mothball and tawag doon, albatross, no? So, safe naman yan. Basta wag nyo lang galawin masyado. Wag nyo hawak-hawakan. Okay? Delikado din kasi kapag super exposed ka. No? Although, pwede yan sa CR, sa cabinet. Safe yan. Pero too much of it, no, will be dangerous. No? So, yun lang. Ito lang addition natin. So, meron tayong fused benzene rings. The most common is the naphthalene kasi yun yung mothball. Yung others, di na ako familiar masyado. Ang alam ko lang talaga naphthalene kasi ito yung gamit na gamit sa bahay. No? So, yun lang. So, by next meeting, we will continue our discussions on the reactions of benzene. Super bilis lang neto. Kaya nga, sinama ko na yung nomenclature para medyo matagal naman yung meetings natin. No? So, yan. So, and also may explain natin yung phenomena why some of the aromatic compounds are antioxidants. Bakit sila nasa skincare products na. Ayan. So, antioxidant kasi sila, they can kill bacteria and radicals sa ating skin, no? Para maging healthy ang skin. So, next meeting na yan, no? So, with all of those, no? So, tapusin na natin yung first part ng benzene. So, I'll see you again on Friday. So, iingat po kayo. And by the way, thank you sa mga students na
na active sa mga donation drives ng FEU, pati ng iba't ibang organizations, pati na sa Twitter, no? So, yun. So, pagpalain tayo ni Lord. Yan lang. So, mag-iingat po kayo and bye-bye. End ko lang yung recording. So, ingat and